intellectual property rights ng pinagsanib na puwersa ng Customs Bureau at the National Bureau of Investigation sa isang tagong warehouse sa ika-4 na palapag ng Acland Building sa kahabaan ng Juan Luna Street, Binondo, Manila. Tuneto-nilada mga peke o tinaguriang Class B imitations ng umano'y signature bags na gawang China ang pinasamsam ni Customs Chief Lito Alvarez. Agad rin niyang pinuri ang successful raid na ipinatupad ng mga otoridad. Tuloy-tuloy na itong kampanya namin na ito. I-implement namin yung aming visitorial power. Ang challenge ko kay Attorney Saidi Guzman, at least once a month, at ang claims namin ay dapat minimum of 300 million kada isang raid. Sigurado ito, for seizure na ito, at co-coordinate natin ito sa mga principals nito para ma-destroy ito. Sinabi ni Attorney Saidi Guzman, hepe ng IPRD ng aduana, hindi pinangalanan ng consignee para tuluyang nang mahinto ang illegal na operasyon ng ulo ng sindikato. Ayon sa IPRD head, sisirain sa pamamagitan ng shredding ang mga nakumpiskang mga peking gamit. Wala siyang brand, makikita niyo wala siyang brand. Pero eventually, ang gagawin nila dito, yung brand na gusto nilang palabasin, kung anong brand ito, ididikit nila dito. I-staple nila dito para palabasin siya for that particular brand na gusto nila. Sinabi naman ni Senior NBI Agent Romel Vallejo, hindi naman nagkaroon ng resistance sa mga grupong nagbabantay sa mga materyales nang pasukin ng mga otoridad ang warehouse kagabi. Marami kayo natatanggap na information at tuloy-tuloy naman ang ating pag-imbestiga sa bagay na ito. At pag-establish natin sa investigation natin na kailangan trabahuin itong mga warehouses na ito, tatrabahuin natin. Dahil dito, agad na pinaigting ng pamunuan ng aduana ang paglaban sa mga sindikatong nagpapasok ng mga peking signature items mula sa ibang bansa. Para sa National Broadcasting Network, ako naman si Noel Perfecto, ang inyong tagapagbalita.